Dies ire, dies illa, solvet seclum infamilla. Bago natin simulan ang kwentong ito, may mga nabasa akong comment na bakit ang daming kwentong aswang? Pero walang maipakitang video, pictures, o kung ano pang mga ebidensya na makapagpapatunay dito. Totoo naman, maski ako wala pa ako nakikitang pictures o video. Maliban na lang sa mga taong 1940s, 50s, 60s, 70s, 80s, hanggang umabot pa nga ng 90s. Wala ka talagang aasahan dyan. Hindi pa naman ganun ka-high-tech ang Pinas nun. Nasa third world country nga tayo eh. Pero ako, nakakita na ako sa personal ng nilalang na umaakyat sa puno ng buko ng pabaliktad. Taong 2001 pa yan. Tumagal lang yon ng 3 segundo. Paano nyo ngayon ipapaliwanag yung nakita ko? Kung kayo ba yung nasa sitwasyon ko, makukunan nyo pa ba yon? Partida, isang hakbang lang, pintuan na ng bahay ng kapatid ng lola ko sa Sirway nun. Pero hindi ako nakakilos. Meron din ako mga pantigalpo na pwede kong ibato sa aswang. Pero lahat yan hindi ko nagawa. Yan ang hirap eh. Hindi nyo kasi alam kung anong klaseng kilabot at takot ang mararamdaman nyo kapag nasa harapan nyo na. Pwede kayong maging matapang sa comment. Pero ang nakakatakot lang, pag dumating yung araw na nagbakasyon kayo sa isang malayo at liblib na probinsya at pinamumugaran nyo ng mga aswang. Hindi ko naman sinasabing maniwala kayo o matakot. Ang sa akin lang, nagpapaalala lang ako. Kaya, ingat na lang. Simulan na natin ito. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ng lola ko na napagpasapasahan na ng kwento sa pamilya namin. Pwede bang sabihin ko na lang na lolo ko? Ang haba kasi nung lolo ng lola ko eh. Tsaka lolo ko din naman to. Salamat. Taong 1951. Pasig, Iloilo. Itong mga panahong ito, nakatira sa Barotac ang lolo ko. Napapunta lang siya sa Pasig dahil merong nakarating na masamang balita sa kanya. Rewind muna tayo ng ilang taon. Mga taong 1943. Itong lolo ko merong kaibigan noon na nakatira sa Barotac na si Usting. Mas matanda siya rito ng 2 taon. Kasama niya si Usting na mangisda, manguha ng prutas, mamukid, mga tipikal na gawain ng mga binata noon sa probinsya. Ang problema lang kay Usting, hindi na ito mahagilap ng lolo ko pagtungtong pa lang ng 4:00 ng hapon. Pag pumupunta naman siya sa bahay, palaging walang tao. Kaya nanawa ang lolo ko na bisitahin siya. Hanggang sa unti-unti nang nagkaroon ng distansya ang pagkakaibigan nila. Nagkaroon na din kasi ng ibang grupo yung lolo ko nun. Yung mga nangunguha ng gagamba sa bundok kapag gabi. Si Usting naman, meron na ding ibang grupo. Kasama ni Usting dito yung 2 niyang kapatid. Pero yung grupong yun, pag umaga lang lumalabas. Tsaka hindi yun nakikihalubilo sa kanila. Parang mga ilag. Isang beses nagpang-abot yung grupo nila sa ilog. Tanghaling tapat yon. Nangunguha ng isda yung grupo ng lolo ko. Niyaya ng lolo ko si Usting na sumama sa kanilang manghuli ng isda. Sumama naman sila. Sobrang saya pa nila nun. Pero lumipas ang ilang oras, bigla-biglang nag-iba yung ugali ni Usting at yung 2 kapatid nito. Hindi sila kumikibo at nakayuko lang. Tapos nakatitig sila ng masama sa gintong susing kwintas ng lolo ko. Nanginginig pa ang mga ulo nito habang titig na titig dito. Kaya ang ginawa ng lolo ko, tinanong sila kung anong problema. Bigla siyang itinulak ni Usting at nagtakbuhan silang magkakapatid. Hinabol ito ng grupo ng lolo ko hanggang sa pumasok sa sagingan sila Usting at bigla na lang nawala. Takang-taka sila kung bakit nagkaganon yon. Ang saya-saya pa nilang naliligo sa ilog. Nag-usap-usap sila magkakaibigan na puntahan yung bahay nila Usting. Pagdating nila doon, wala na namang tao. Kaya nagpasya na silang umalis na lang. Habang naglalakad sila papalayo, sumusulyap-sulyap yung lolo ko sa bahay.
hanggang sa dahan-dahang bumukas yung bintana ng bahay nila Usting at merong dumungaw doon na matandang lalaki. Tumakbo agad yung lolo ko pabalik para itanong kung nandoon ba sila Usting. Tumititig lang yung matanda sa kanya at sinabing, Hubarin mo yung kwintas mo. Sasagutin kita. Nagkatinginan na naman silang magkakaibigan at nagtanong ulit yung lolo ko na, bakit po? Hindi sila sinagot ng matanda at padabog nitong sinarado yung bintana. Naglakad na lang sila nun pauwi na merong tanong sa isipan nila na, bakit? Lumipas pa ang ilang mga taon at tuluyan nang nawala doon sila Usting. Pasok na tayo sa taong 1951. Itong mga panahong ito, sa Pasig nakatira ang iilang kamag-anak ng lolo ko. Merong kapatid ang lolo ko noon na buntis na nakatira sa Bingawan. Nagpasya siya sa Pasig manganak para makita ito kaagad ng mga kapatid ng magulang niya. Nung nanganak na ito, plano sanang bisitahin ng lolo ko yung pamangkin niya sa unang kaarawan nito. Ang kaso nga lang, may lumuwas na kamag-anak ang lolo ko galing Pasig at merong itong inihatid na masamang balita sa kanya. At ang balitang yon ang nagpagimbal sa buhay ng lolo ko. Yung bagong silang na pamangkin niya, kinuha ng aswang at kinain ang lamang loob. Nung narinig ito ng lolo ko, halos isumpa niya ang lahat ng pwede niyang isumpa dahil sa sobrang sakit na nararamdaman niya. Walang pag-aalinlangan, nung mismong araw din na yon, pumunta siya sa Pasig. Pagdating niya sa Pasig, labis-labis ang panlalambot ng lolo ko dahil sa nasaksihan niya. Buong mag-anak nila ay nagluluksa dahil sa sinapit ng sanggol. Wala itong kamuwang-muwang, tapos pinatay ng aswang. Punong-puno ng galit ang puso ng lolo ko nun. Hanggang sa kinausap siya ng kapatid niya at sinabi nito ang lahat ng nangyari. Umaga nangyari yung insidente. Iniwan niya yung sanggol niya sa loob ng bahay, sa second floor, malapit sa bintana para makalanghap ng sariwang hangin. Nakalagay yon sa duyan-duyan. Bumaba lang siya sandali para tingnan yung mga aso nila kasi kahul yun ang kahul. Baka magising yung sanggol niya. Kaya pinuntahan niya ito para patahimikin. Pag-akyat niya sa itaas ng bahay nila, wala na yung sanggol sa duyan-duyan. Tapos meron siyang nakitang mahabang kawayan na merong panungkit sa dulo. Tumatalbog-talbog pa ito sa bintana. Animoy katatapos lang nung pangyayari. Pagsilip niya sa labas ng bintana, lampi na lang ng sanggol niya ang naiwan sa labas. Yung mismong sanggol niya, tinangay na ng aswang. Hindi ito makapasok sa loob, kaya ang ginawa nito, gumamit ng panungkit para sungkitin yung sanggol niya. Nagsisisigaw siya sa bahay para mabulabog ang lahat ng mga kapitbahay nila. Iyak ito ng iyak at nagmamakaawang hanapin yung sanggol niya. Unang anak pa naman niya yon. Hinalughog ng lahat ng taga doon yung buong lugar nila. Ang masakit pa nito, lahat ng nakatira doon, kasamang naghahanap. Bale, wala silang pwedeng pagbintangan kung sino yung kumuha. Lumipas ang maghapon at natagpuan nila yung sanggol na nasa likod bahay lang ng isa sa mga kamag-anak nila. Butas-butas ang tiyan nito. Wala nang bituka, puso, atay. Halos nilimas ang lahat ng laman loob nito. Pero nung kargahin ito at yayakapin na ito ng nanay niya, paghawak sa likod ng ulo, butas na. Tumatagas ang dugo sa butas at wala na itong utak. Animoy sinipsip. Halos gumuho ang mundo ng nanay dahil sa nasaksihan niya. Napuno ng paghihinagpis ang lahat ng nakatira doon. Wala naman silang magawa at wala din naman silang pagbibintangan. Nung narinig ito ng lolo ko, iyak siya ng iyak habang niyayakap niya yung kapatid niya. Galit na galit yung lolo ko at gustong-gusto niyang gumanti. Kaya ang nangyari, doon siya tumira sa Pasig.
Akala niya magtatagal siya doon para mahanap yung gumawa nun. Pero hindi. Isang hapon nung naglalakad-lakad siya sa sagingan, nakita niya si Usting. Tumutuwad-tuwad ito. Tapos tatayo. Tapos tutuwad na naman. Parang bumubuelong tatalo ng mataas. Nakita ito ng lolo ko at tinawag niya. Ang sabi niya, "Uy, Usting! Dito na pala kayo nakatira? Anong ginagawa mo? Tumutuwad-tuwad ka dyan." Gulat na gulat si Usting at may halo pang panginginig yung labi nito nang sagutin siya ng, wala, may pinupulot lang ako." Sabay takbo ng mabilis. Bigla-bigla, yung gintong susing kwintas ng lolo ko uminit ng sobra. Halos mapaso siya. Doon na nagsimulang magduda yung lolo ko kay Usting. Dahil hindi naman taga doon yung kapatid niya, tataluhin talaga ito ng mga aswang na nakatira sa lugar na yon. Kaya ang nangyari, halos araw-araw nang minamanmanan ng lolo ko si Usting at lahat ng kamag-anak nito. Hanggang sa nagpang-abot sila. Umaakyat ng puno ng buko yung kapatid ni Usting. Kinumpronta ito ng lolo ko. Meron siyang daladalang dignum noon. Ibinabad niya sa isang uri ng halaman na sobrang baho ng amoy pagdating sa mga aswang. Nung nag-uusap na sila ni Usting, nilaglag ng lolo ko yung dignum. Bigla-bigla na lang umarte si Usting na parang masusuka. Tapos nag-iiba yung boses nito. Tuwing susuka ng hangin, lumalaki at gumagaralgal. Parang... Nanlaki ang mata ng lolo ko at labis na nanggigil kay Usting. Sa sobrang gigil niya, sinakal niya si Usting at sinandal niya sa puno ng buko. Hindi ito makapalag dahil labis na nanghihina ito dahil sa naamoy niya. Nang bigla-bigla na lang merong tumulak sa gilid niya. At ito, yung isa sa mga kapatid ni Usting. At yung nasa taas ng buko, bumaba na din para tulungan ang mga kapatid niya. Nung medyo maayos na ang pakiramdam ni Usting, tumayo ito at nagsimulang pagtulungan yung lolo ko. Sapak, kalmot, tadyak, lahat-lahat yan ginawa nila sa lolo ko. Ang kaso nga lang, malaking tao yung lolo ko. May lahi kasing Kastila, kaya hindi nila ito mapabagsak. Pero marami ng sugat sa katawan. Ang hindi lang nila kayang sugatan sa katawan ng lolo ko ay yung buong leeg nito hanggang sa dibdib. Dahil suot-suot niya yung gintong kwintas niya. Pilit itong inaalis sa katawan niya nung magkakapatid. Dahil ang sabi ni Usting sa kanya, "Oras na matanggal ko yung susing yan. Kakainin namin ang lahat ng lamang loob mo." Inabot halos ng 10 minuto yung pagbubuno nila. Hanggang sa may mga magsasakang nakakita sa kanila. Ang tingin ng mga magsasaka dito, mga ordinaryong taong nagsusuntukan lang. Pero yung isang magsasaka, mabuti na lang merong alam. Dahil sa paningin niya, 3 aswang yung kalaban ng lolo ko. Kaya ang ginawa nito, yung dala-dala niyang itak, itinusok na muna niya sa lupa at pinataka ng sabaw ng buko. Pagbunot nito sa itak niya, agad-agad ay tumakbo siya para tulungan yung lolo ko. Paglingon ng isa sa mga kapatid ni Usting, huli na. Dahil nandun na yung isang magsasaka at tatagain na siya. Pagtaga ng magsasaka sa braso niya, naputol ito. Sasaksakin na sana ng magsasaka yung ulo nito nang biglang itinulak ito ni Usting papalayo. Kaya ang nangyari, pati yung ibang mga magsasaka, naglabas na ng itak nila at lumusob sa magkakapatid. Pero sadyang napakabilis ng mga aswang. Nakatakas silang 3. Pero yung isa, putol yung buong braso. Tinulungan ng mga magsasaka yung lolo ko. Habang sariwa pa ang lahat ng pangyayari, agad-agad pumunta sila sa bahay nila Usting. Pero wala na yung 3 magkakapatid. Ang nandoon na lang, yung matandang nagpahubad sa kanya nung gintong susi niya, asawa nito, at 2 matandang babae pa. Ang ginawa nila,
Kinuha nila yung 4 na yon at inilagay sa simbahan. Pagtapos nun, sinunog nila yung buong bahay nila Usting at kinalat nila sa Pasi, Barotac at Bingawan. Ang bali-balita na kapag may nakita silang 3 lalaki, tapos yung isa putulang isang braso, aswang yung 3 yon. Sunugin nila. Matapos ang insidenteng yon, yung mga matatanda na dinala sa simbahan, lahat ng klaseng pagkaing binibigay nila, tinatanggihan. Di kalaunan, namatay yung lalaki, kasunod ng babae. At yung 2 matandang babae ang natira. Hindi mamatay-matay. Sabi-sabi sa lugar na yon, wala pa itong mga napapasahan, kaya hindi mamatay-matay. Pero takang-taka sila. Isang araw nung kumalat ang balitang yon, sabay namatay yung 2 matanda. Animoy merong nagka-interes dito at sila yung kumuha. Matapos ang lahat ng yan, ilang buwan lang ang lumipas, bumalik na yung lolo ko sa Barotac. At yung nangyaring yon, ipinagpa sa Diyos na lang nila. At sana'y nasa mabuting kalagayan yung kaluluwa ng sanggol. Ang sakit sa akin. Lalo na doon sa part na niyayakap ng lolo ko yung kapatid niya. Kasi kamag-anak ko yun eh. Kahit sabihing malayong-malayo na, pinsan siya ng lola ko. So, kadugo ko pa rin. Opinion ko sa kwento? Yung pagsaksak ng isang magsasaka sa lupa at saka pagbuhos niya ng sabaw ng buko sa itak niya. Lumang tradisyon na yan ng mga antingero. Kasi ganito yan. Kapag merong baon, kabal, mga nakatatong buhay na salita sa katawan, o malakas na bakod yung tatagain mo, kung ordinaryong tao ka lang, hindi tatablan niyang mga yan. Tatalbog lang. Dapat may alam kang pangontra kahit konti. Hindi ko nasasabihin yung ibang pangontra. Kasi may mga kamag-anak akong ganyan. Meron pa yung hindi tatablan ng barel, hindi puputok yung barel, masisira yung barel, basta sobrang dami pa. Punta kayo sa Mandaluyong kapag mahal na araw. Merong isang lugar dyan na subukan ng agimat. Mga pulis mismo ang gumagawa ng pagbaril para subukan din yung karga nila. Kung tatalab ba ito sa iba't ibang uri ng agimat. Punta kayo doon para malaman nyo na nagsasabi ako ng totoo. Hindi ko kayang tawanan ng kwentong ito. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.